So for today's video vlog nga mga sir ay mag-i-install po tayo ng RAM Air dito sa Honda TMX 125 Alpha natin. Ayan, most requested content nga po ito at nabili ko lang po ito sa Shopee worth 300 plus pesos lang po ito. Pero bago tayo magsimula mga sir ay kung bago ka pa lang sa aking munting channel ay huwag mo sana kakalimutan na i-click yung subscribe button pati na rin yung notification bell para sa tuwing nag-upload po tayo ay lagi kang ma-notify at lagi kang updated. At simulan na natin. At sa mga meron po palang motor shop dito sa Shopee at sa Lazada, kung gusto po ninyo magpa-promote, kontakin nyo lang po ako sa email ko. So meron po akong email address dyan, so mag-email na lang po kayo. At ito nga pong RAM Air ay pang Aerox version 2 po siya. Yung pang Aerox version 1 po kasi ay diretso po kasi siya, wala po kasi siyang bend. Tapos meron na rin po pala siyang dalawang kasamang clamp dito and then yung kulay blue na rubber. So buksan muna natin yung airbox dito mga sir, gamit itong screwdriver natin na positive. So tatanggalin po kasi natin dito yung air cleaner natin, tapos magtatabas po tayo ng konti dito sa may airbox natin. So kapag gusto po ninyong wala nang tatabasin mga sir, pwede nyo naman pong tanggalin yung airbox, kaso magdi-DIY po kayo na pang bracket dito sa may battery para meron po siyang pagsasalpakan. So ganito po yung airbox ng Honda TMX 125 Alpha natin at yung air cleaner niya. So medyo malaki rin po siya dito mga sir, at tanggalin din natin yung tornilyo dito sa loob. So lahat po ng nakakonect dito sa airbox natin ay tatanggalin po natin yan, yung air hose, air filter at yung rubber po ng carburetor dito mga sir. So tanggalin muna natin itong mga to at para ma-install na natin mamaya yung RAM Air natin. So kapag may RAM Air po kasi kayo, napakaganda po ng tunog. Ibibigay niya po talaga yung tunog ng carbs dito, at lalong lalo na kapag naka-Yutaka contact point po kayong tambutso, talagang solid yung tunog. Napakatining na, tapos napakaangas pa ng tunog dito mga sir. Kapag natanggalan natin yung rubber dito sa may carburetor mga sir, ay isasalpak po natin yung RAM Air natin dito. Tapos magtatansya po tayo kung gaano po kalaki yung tatabasin po natin dito sa may airbox niya. So syempre gagamit po tayo ng mini drill tools. Ayan, sa mga gusto pong umorder ng RAM Air pati yung tools, meron po akong iiwan na link dyan sa pin comment, at kapag kakinglik nyo po yan mga sir ay didirekta na po kayo sa mismong shop dyan sa Shopee. So wala na pong mga ads na i-click-click. So direkta na po kayong pupunta dyan. Hindi po kagaya ng mga ibang content creator na napakaraming ads na nilalagay para lang kumita sila. So yan, itansyahin muna natin yung tatabasin natin dito mga sir.
At dito nga mga sir, trial and error po yung gagawin natin hanggang sa makuha po natin yung tamang sukat dito sa may RAM air natin para maayos po yung pagkaka-install natin. At para magmukhang stock pa rin po siya dahil pwede pa po natin mailagay yung cover dito sa may airbox natin. So yan, takpan lang po natin ng tela yung carburetor natin at linisin na po natin yung pinagtabasan dito sa may airbox natin. At dito nga mga sir, okay na nga po yung pagkakatabas natin at ilagay na po natin yung rubber ng ram air dito na kulay blue. At mamaya na po natin ilalagay yung dalawang hose clamp dito. At magsa-sound check nga muna po tayo mga sir. At okay na nga po yung ram air natin dito. So talagang fit na po siya dito sa may airbox natin. At yan, install na rin po pala natin yung dalawang hose clamp natin dito para kapag ka naglo-long ride po tayo ay safety pa rin yung ram air natin, kahit na malakas po yung vibrate ay hindi po siya malalaglag. At kapag nakabit na nga natin mga sir, ay ikakabit na rin natin yung cover ng airbox natin dito para magmukha siyang stock. At talagang marami po kayong may scam pagka ganito po yung ginawa ninyo. So syempre pagka nag-washing po kayo ay wag nyo na lang pong itatapat yung hose dito sa may ram air natin. Kasi kapag pumasok po yung tubig dito sa may carburetor natin ay mahirapan po kayong paandarin yung motor ninyo. At dito na nga po magtatapos yung video vlog tutorial natin kung paano po mag-install ng ram air dito sa Honda TMX 125 Alpha. At wag nyo nga po pala sana kakalimutan na i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para sa tuwing nag-upload po tayo ay lagi kayong ma-notify at lagi kayong updated. And thanks for watching.